Buksan nila yung hindi, meron na naman. Erod? Kanya-kanyang salba ng mga gamit ang mga residente sa barangay Mabanogbog sa Ordaneta City, Pangasinan. Pasado alas 2 ng madaling araw kahapon February 19, isang sunog ang sumiklab sa mga residential areas sa lugar. Humigit kumulang 20 pamilya ang nawalan ng tirahan. Sa ngayon po kasi ma'am, masusi pa rin po yung ginagawa nating pagsisiyasat at pag-alam kung ano yung naging dahilan o naging sanhi ng sunog doon. So, in every family may isang bahay. So abot po more or less ng mga ganon, mga 20 na kabahayan. Nagawa sa light materials. Malilit lang naman na bahay ma'am. Dahil gawa sa light materials ang mga bahay, mabilis na kumalat ang apoy at itinaas ito sa ikalawang alarma. Tumulong na sa pagkapula ang mga bombero mula sa bayan ng Manawag, Rosales at Villasis. Inabot ng halos 2 oras ang mga bombero bago naapula ang apoy. Wala namang nasugatan at nasawi sa insidente. Na nagiging sanhi ng sunog yun sa kuryente. So gusto nating palalahanan ng bawat isa na huwag i-overload yung mga linya ng kuryente. At tapos pag may mga nakasaksak na di kuryenteng gamit, i-unplug natin pag hindi ginagawa. Sa ngayon, patuloy pa rin ang investigasyon ng Ordaneta BFP kung ano ang naging mitsa ng apoy at kung magkano ang kabuuang danyos ng sunog. Sa isang iglap, natupok ng apoy ang bahay na ito sa barangay Balete Sur sa San Carlos City, Pangasinan. Pasado alas 11 ng tanghali noong Miyerkules, February 18, nang sumiklab ang apoy sa isang 2 palapag na bahay. Totally natupok lahat ma'am. Partially damage lang po kasi na-recover pa yung kusina nila at yung terrace. Bali yung 2 kwarto lang sa sala. Medyo makipot po talaga kaya kinawapan mag-penetrate yung fire truck natin. Mabilis kumalat ang apoy dahil gawa ang bahay sa light materials. Humigit kumulang 15,000 piso ang danyos na iniwan ng sunog. Iniimbestigahan pa ang naging mitsa ng apoy. Angel Arquero, RNG News.